Hoy, coffee? yan Luzon, Visayas at Mindanao, magandang araw po sa inyo Kakofi. Ito, nakita nyo na ba itong litrato? Nakita na po si Inday Sara Duterte, pero wala po sa relief operations. Hindi po nagkakandak ng relief operations, kundi nasa kasalan. <laughs> Ang sabi nga ng mga netizens, ito talagang si Inday, sa oras ng pangangailangan, hindi mo maaasahan. Natatandaan nyo, no, no, yung kasagsagan din ng isang malakas na bagyo ng panahon, eh, lumipad papuntan Germany. Ibest na i cancel yung kanya trip sa Germany o hindi kaya. Kung hindi talaga makacancel yan kasi na-book nang mas maaga yan, sumunod na lang siya doon kasi kasagsagan ng bagyo yan eh. Pangalawa siya sa pinakamataas na leader ng bansa. Nangyari na naman. Ngayon na naman ka-coffee sa kasagsagan po ng bagyong uh, uh, Christine. Hindi pa rin po nagpapakita until now. Ilang araw na ka-coffee. Drumagasa yung bagyo na yan. Yung baha na yan, ilang lugar na po ang binagyo. Pero until now, hindi pa rin po natin nakikita itong si Inday Sara Duterte. Pero, yung kasagsagan po nito ni Christine, nasa kasalan. Chinek natin ka Kofi eh. Kasi pwede naman. Wala namang masama doon dumalo siya sa kasalan. Pero kung pwede naman, sa mga sumunod na araw ka Kofi, sa second day o third day ng pananalasa ng bagyo, eh sana, eh, magpakita ka naman, di ba? Mabigay ka naman ng relief. Di ba kahit yun lang yun eh. Yes, namibigay ang office of the vice president pero yung presence mo, malaking bagay ka coffee ang presence mo. Kahit hindi ikaw mismo yung mga niyan pero yung presensya mo, kailangan kang maramdaman eh. Minsan may mga ganyang sitwasyon eh. Hindi mo kailangan yung material na bagay kundi yung presensya mo. Oh, nasa headline ng politiko.com, ito rin yung kinakagalit ni Malutikiya eh, sa politiko.com kasi binansagan siyang lamierda. Oh, tinan mo yung headline ka coffee. Basahin natin yung headline ito VP Duterte attends Mike Rama's wedding in Cebu amid Christine's onslaught. Sabi natin walang mali dyan. Pero sana bumawi ka naman kasi busy presidente ka. So sa mga naghahanap po kay Inday Sara Duterte, nag-stalk tayo ng kanyang Facebook page. Wala pa rin po tayo nakikita na siya mismo nagpunta siya doon sa lugar na mga binagyo, sinalanta ng bagyo, dyan sa Bicol o kung saan pa man yan. O baka hindi ko lang nakita. iwan ko sa inyo, ka-Kofi, kung nakita nyo yan na nag ng relief mission. Pero tayo, wala pa rin po tayo nakikita. Maliban dito, ka-Kofi, sa huli niyang public appearance, itong kasal po ni Mike Rama. Vice President Sara Duterte witnessed the wedding of dismissed Cebu City Mayor Mike Rama in Cebu as Christine dumped record rainfall in several parts of Luzon Thursday, October 24. Webes pa yan, kakofi ha, pero kasagsagan ng bagyo yan. Sige, okay lang yan, umaten siya. Pero sana naman, bumawi naman. Ang problema, hindi pa rin bumabawi. Hindi siya makakalusot kasi may mga litrato na nagsisirculate online. No? Oh. Yan o, oh, no? yung litrato na yan. E baka hindi nasabihan na, oy bawal mag-post ng picture ha, ng kasalan kasi mababash tayo. Ayan na, kumawala na yung mga litrato na yan. Photo circulating online showed Duterte clad in a royal blue Filipiniana gown chatting with drama inside the church. Aba, hindi nakausap yung mga bisita ni Rama dyan. Bakit nag-post ng litrato yan? Rama's church wedding to Malu Jimenez Mandanat took place three years after they married in civil rights in October 2021. Yes, magkaibigan sila ka Kofi. Eh, pinagtatanggol nila isa't isa pero wala tayong pakialam doon ka Kofi. Ang concern natin ngayon, bakit hindi nagpapakita si Inday Sara Duterte? Nasaan siya? Kinakailangan niya rin kahit papano tumulong ang gobyerno may ginagawa o wala? Definitely meron. Mabilis o ma, mabilis o ma-bagal? Definitely mabilis yan. Naka-preposition na po yan yung mga relief uh, goods na ipapamigay sa pamamagitan po yan ng DSWD. At ang uh, under the control yan ng secretary ng DSWD na si Gatchal yan, pero of course under the over supervision or oversight function yan o binabantayan yan ng ating presidente. As uh, so of Friday October 26 The government reported 26 fatalities and bicol uh, from typhoon Christine. The typhoon prompted the cancellation of classes and government work in Luzon for three straight days. Totoo naman 'yan ka coffee. Sige, pakita ko sa inyo ka coffee para maniwala kayo na hindi pa rin po natin nakikita itong si Inday Sara Duterte. At ang masaklap pa yung mga kaibigan niya. Halimbawa si Harry Roque, binabash si PBBM, kinukumpara si PBBM kay Digong, kay Rodrigo Duterte noong panahon ng ito ay nanunungkulan. Parang binabash nila si PBBM ngayon na parang hindi alam ang gagawin sa operations, sa mga ganitong klase ng sakuna. Wow ha? <laughs> coming from you ha, sa inyo pa talaga ng galing yan. Sige, dito tayo sa Office of the Vice President. Tingnan natin kung makikita natin si Inday Sara Duterte dito. Kasi webe naman yung kasalan na yan, o baka napagod ng kasalan kaya biyernes, sabado, linggo hindi natin siya makita. Sige. Punta tayo sa Facebook page ng Office of the Vice President kasi makikita naman nila yan eh. Kung present talaga si Inday Sara sa mga relief missions nila, makikita mo yan. Definitely may litrato yan. May lalabas lalabas na litrato yan. Pero check natin yan. Ah. Ang last post nila eh 9 hours ago, meron silang story. Ito, yung mga story. Namibigay ng relief goods. no Yes, sa Office of the Vice President dyan. Pero ang usapan dito, nasaan si Inday, siya mismo. Tira mo yung mga litrato na yan. Kung ayun yung check yung mga litrato na yan ka-coffee, kahit pantahan yung mismo sa OVP, wala ni isang presensya kang makikita dyan ni Inday Sara Duterte. Puro niya lang mga tao yan. O, ang tanong dyan, nasaan? Iba e ka nasa Germany ulit. O, one day ago, o ito, one day ago, ibig sabihin kahapon ka-coffee, biyernes, wala tayong makikita dyan na picture man lang ni Inday Sara Duterte na siya yung nag-aabot ng relief goods, o kung ano pa man yan. Sige, move pa tayo. O, one day ago, ganoon din po, mga tao lang po yan. Nagluto sila ng hot meals, wala pa rin po yan. No, two days ago, yan, may mission sila two days ago. O, mga ilan nila ata ang naabutan ng tulong yan. Wala pa rin po si Inday Sara Duterte dyan. Nasaan nga si Inday? Yun ang tanong dyan. O, sige, check natin. Baka nasa personal, personal page niya. O, puntahan natin yung Inday Sara Duterte kasi sa Office of the Vice President, wala tayong makita na presensya niya na may kinalaman sa bagyo. No? O, tingnan nyo, pasyalanin nyo ka-coffee yung kanyang Facebook page itong Inday Sara Duterte at makikita nyo rin. Wala rin, sinishare niya lang yung post ng Office of the Vice President, wala talaga. So nasaan si Inday ngayon? Bakit hindi makita si Inday ngayon? O so baka nagmo-monitor daw kasi may nakita rin ako kay Malutikia. May sinasabi din si Malutikia eh. Kilala niyo 'tong si Balutikia, yung strategist 'yung sa Publicus Asia. May-ari ng Publicus Asia. Ito. Nagpost ito si Malutikia, kahapon ito ka-coffee, one day ago. Syempre, eh syempre boss niya yung mga Duterte pagtatanggol niya 'yan. Sige, basahin natin yung sinasabi ni Balutikia. This is unfair. Nagagalit siya dito sa politiko.com kasi yung headline ng politiko.com, Sara Lamierda. Eh, hindi nila matanggap na binabansagan na naglalamierda itong si Sara Duterte kasi kasagsagan ng bagyo nasa kasalan. Sabi ni Malutikia, this is unfair. The VP as early as 3.56 p.m. Wow, may oras pa. Ha? On Wednesday, October 23 was already monitoring with the OVP satellite office in Legazpi City. Paano alam ni Tikiya? Nag-report sa kanya si Sara Duterte o oh, Malu. Ko, nagbo-monitor ako. Ano ang ibig sabihin ng monitoring? Eh, napakadali lang naman ng monitoring. I-check mo lang oh. O, o mag-text ka lang diyan o kumusta status diyan. Hindi eh, monitoring na ang tawag mo. As simple as that, ka-coffee. In fact, if politiko did due diligence, they can readily check OVP and Meta. They were already in Legazpi City night of 23 October 2024 for Politico to use Impact Leadership dated 24 October 2024 as a basis tells you what Lamierda really oh napipiko na itong si ano itong si Balutigiya kasi tinawag na Lamierda itong boss niya Sara Lamierda VP Duterte attends my Kramas wedding in Cebu amid Christine's on O, oh, sige okay lang yan sige may mga ganyang sitwasyon pero bakit nyo ibabash itong administrasyon itong gobyerno na ito kung kayo mismo eh hindi naman kayo maayos hindi naman kayo matino o oh, sige punta tayo sa isa pa nilang kakampi sa isa pa nilang kaibigan dito tayo kay Harry Roque isa din itong si Harry Roque oh. tingnan nyo ka coffee binabas niya itong si PBBM kinukumpara niya ito kay Tatay Digong sa pag-address daw nitong sitwasyon na to na taken out of context naman merong senior itong si Roque may isa pong uh, uh, gumawa ng infographics na may parehong magkaibang statement ni Digong at ni PBBM pero patungkol sa bagyo pero taken out of context ito kumbaga pumili lang ng clip doon sa speech ng dalawang presidente para magmukhang masama si PBBM yan kalakaran nyo yan eh sirain si PBBM eh o, ano sinasabi ni Tatay Digong dito sige basahin natin yung statement ni Digong You do not give orders on the day of the storm. Ito, natatandaan ko itong statement na ito ni Digong nung inaaway niya si Lenny Robredo. No? That is stupid idea. STUPID. Wala ka nang ibibigay na orders kasi ang orders na ibigay Two or three days ahead. You do not give orders on the day of the war. Eh, kaway niya si Lene Robredo that time eh. Binabash niya si Lene Robredo. So ngayon, para ikumpara si PBBM kay Digong, meron silang kinuhang clip o portion ng statement ni PBBM para magbukang masama si PBBM. O oh, Roque, sana inexplain mo naman ito ng mainam. Sabi niya, niya si PBBM, and I quote, I am feeling a little helpless here kasi wala tayong magagawa. oh, di ba parang pinapalabas nila na tamad si PBBM, hindi gagawa ng paraan si PBBM, pero ang tinutukoy dito sa kasagsagan ng ragasa ng bagyo, sa napakalakas na bagyo, mapipigil niya ba yan? oh, control kayo dyan, o lumihis kayo dyan. All we can do is sit tight, wait, hope, pray that there is, no, uh, there is not too much damage, that there are no casualties and go in as soon as quickly possible as possible. Kasi itong mga bitter, itong mga bashers, gusto nila habang rumaragasa yung bagyo, hinahagupit ang isang lugar, gusto nila nandu doon namimigay ng relief. Hindi ganoon yun. E di pinahamak mo naman yung taong namimigay ng relief dyan. And iniisip nyo kasi, isahan lang eh. Hindi naman ganyan yung approach ng gobyerno na isahan lang eh. Pupuntahan mo isa-isa, hindi naman ganoon. Yes, may instances na posibleng ganyan. Pero pang ang iniisip ng gobyerno dyan, hindi lang isang pamilya. Yes, pupurihin mo yung isang tao dahil ginawa niya yan. Pero para lang doon sa isang community yan, hindi para sa pangkalahatan. You have to understand the government then. Kailangan mo rin intindihin yan. Sa hirap na kanila pagdadaanan dyan. Yes, by pondo sila. Pero hindi lang naman usapin ito ng pondo eh. Usapin din ito kung paano mo iahatid itong mga relief operations na yan doon sa mga taong nangangailangan. At actually, sa DSWD lang eh. Tingnan mo yung DSWD. Halos wala rin tulog yung mga yan. Sa paghahanda, bago pa man tumama yan, nagpe na yan ng mga uh, relief goods at mga kinakailangan makinarya. You have to understand din ka kakofi yung sitwasyon. Hindi lang din kayo yung apektado dyan. Lahat tayo dyan apektado. Even yung mga nasa government, wala rin tulog yan. Actually, kailangan din natin sila pasalamatan. Yung simpleng pag-abot sa inyo ng relief packs, thank you man lang ka kakofi. Malaking bagay na rin po sa kanila yan. Yung iba kasi dyan, sabi nga ni... Kuya Renan, kung kayo ay follow kay Kuya Renan, no, nandiyan siya ngayon sa Bicol, napakabilis mag-comment kapag ikaw ay nasa cellphone lang, wala ka doon sa field. At hindi mo talaga nakikita yung buong sitwasyon at hindi ka tumutulong doon sa sitwasyon. Kasi gitu mga DDS eh, hala makabash lang sila, sige sige. Pero kayo din naman, tingnan ninyo yung sarili ninyo. Baka may mali din sa inyo at may pagkukulang din sa side ninyo. O siya sige. Oh, sana bukas makita na natin si Inday Sara Duterte na tumutulong na sa mga biktima nitong bagyo. Oh, siya sige, maraming salamat po. Kung nasa Facebook po kayo, pasoy na lang ka coffee baka di pa po kayo naka-like, naka sa ating Facebook page. Pasoy na lang like and follow. Nasa YouTube po kayo, please click lang po nang subscribe at hit na rin po yung notification icon para kayo po ay updated sa ating mga bagong upload o siya. Ako ay magpapaalam muna sa inyo ka-coffee. Maraming salamat po sa mga sumama. Ingat po kayo nasan man po kayo panig ng Daigdig. Bye-bye.